Mga idol, no, pumunta pala kami dyan sa sa after namin kumain sa hotel. Pumunta pala kami dyan sa sa Carnival dyan sa may Kalasyaw, Pangasinan, mga idol, no. Ayan, kasama ko si Mr. Pugi, naglalakad kami habang nagbibideo ako dyan, mga idol, no. Sa personal, mga idol, sobrang laki dyan ng ng Carnival, nila, mga idol, tawag Christmas. Laki, haba. Tapos sa kabila may World Fun. Ay, mga idol, na nagbibideo na ako dyan para kasi yung mga kaganapan dyan. Yan, sarap sa mga kapunta nila sa Carnival, Kalasyaw, mga idol. Yan, video na ako dyan kasi malawak ng mga idol. Pag pumapasok pa sa pag-usawa ka dyan sa Christmas live display. Yan, mga idol. Tama ba? Nag-iisip lang, mga idol. Saan sila? Ate Juby? Ganapan dyan. Nagawa namin dyan. Video na ako dyan kasi ayan, dyan naman sa kabila. Yan. Hey guys, dito tayo ngayon. Mamaya, mga idol, pakita ko sa inyo kung ito sa kabila yung mga peryahan, mga idol. Pasensya na kayo sa boses natin, medyo masama pa yung pakiramdam natin, mga idol, sa voice record natin. Ayan, Ayan guys. inikot-ikot ko lang dyan, minikos-mikos lang kasi tawag ito, maraming tao kasi dyan, mga idol, no? Kaya yun lang, video lang tayo dyan kasi wala tayo pakialam sa kanila charot para makita yun, mga idol, kung saan ako napunta, makita nyo kung gaano din ka gagawin mga pupunta natin kasi bihira lang naman ito mangyari, mga idol, sa isang taon, isang beses lang mangyari na Excellent Andrea, in train of 36. 36. Kaya gusto sa bola, ang binawag. Tuloy na extra ng ball. Mamaya po, blackout natin ha. 2.5 plus 100,000 for the money. 1,500 mamaya po yan sa puro money. At sa, ayan na sila.